Hey, what's up mga men? For today's video, magmukbang me with my classmates. So for today's video, magmukbang me with my classmates. Ang among kanon guys is crispy pork jolls. Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. So guys, ipahiwa sa namon ni Tito Ining guys, kaya di mi kabalo mong hiwa. Don't worry. Yay! Yay. So guys, mag-start kami. Saan pagkuhan na eh? Ay, lamig na ba kay kaon? Start me. Ay, ko tukuri. Uy, pasalit. Magpunta. Ang hinaw na may ganiha guys. Ay, Yes. Ay, kabala ka guys sa akin. Ay, magkabala ka guys. Kanang hinaw na mi. Sabihin ko mas ikuan. Hindi man matungod sa may kapon. Init ka siya guys. So guys, by the way guys, ang pangalan daan niya guys kay Kelsey and ang pangalan niya kay Zinette. Ilot di ko nun yun. Manok ko, manoon. Buti oh. Init ka siya guys. Hindi na naman kayo. Dari pa to si Jidan. Hindi ko masod. Kasi ko ba? Kristen. Ang lupa dito sa Mars. Mag-jitsu. Kami? Nagkabulingat na ko. Shout out din sa mga classmates niya. Napa-shout out. Silang, ano? Sige, shoutout sa mga classmates nga magsigig anhi pero wa jud sila naka-timing. Si Bridget and si Cristel. Oo, si Jed Ann. Good guys. Ang ka-short na naka-anhi. Nagi may cook diri guys, ay magkabalaka kay di mi matukan. Kami kaluto nito ending guys. Sponsor by Ma'am Shitin and Tito Ining and cook by Tito Ining. Kami kayo. Turok na. Pizak niya. Hapat na rin. Ha? Hapat na rin. Kaya gamay. Dagang pa tayo. Yun, bumili kong luto. Ay ba no, ang mga kanon isuot sa kumpok. Wala pagbuko ba?
Kiahap. Shoutout na to maestra niya. So, shoutout tayo sa among teacher nga si Ma'am Indino nga. Kuan, sorry kayo ma'am, og malate mi karon. Pero parang ali, patama late. So, shoutout sa mga maestro dyan guys nga mag-ingon nga magpa-shoutout. Shoutout po dahil ni Ma'am Sheila Portes, guys. Shoutout ni Ma'am Heltendas nga sister ni Ma'am Navarro. Mauna yung mga teacher na mo. Gamay ka kaon kasi dahil sudan. Gabo pa ng kasi gano'n. Ano ko nga? Ito namin. Kagumkum biya. Sabi? Crispy ka niya. Ano pag yun? Kagumkum biya. Ano yung mag-aanan ba? Kapit na hulot ang mga kuwan. Amin. Shoutout sa mga classmates Jeanette. Dali na kayo kung nabusog guys. And baon lang po din nabilin sa mong sudan. Kagumkum dito eh. Suga na na. Hindi na makuha. So guys, that's it for today's video. I hope nga na-enjoy mo ani nga vlog guys. Bisag wala may tabi-tabi. But nakakaon gyapon ang among mga classmates and nakakaon sad me of course. And guys, by the way, palit na mo sa among niche lip and cheek tint. Order na mo. Only 60 pesos sa Shopee. Ang pangalan sa among shop is Niche and Fam. Bye-bye! Hey, what's up mga meg? Si Daddy Ining pala to. Saglit lang to guys, meron lang akong ipapakilalang apps na baka magustuhan nyo. Ito ay ang Epoch Game. Ang Epoch Game ay isang play-to-earn games na pwede kang kumita ng pera. Ngayon guys ay tuturuan ko kayo kung paano mag-cash out sa mga napanalunan nyo dito. Easy lang guys, bind nyo lang yung Gcash nyo dyan. Tapos pwede na kayong mag-cash out sa inyong mga napanalunan. Pwede ka ring maging agent. All you can do is mag-invite ka guys para madami kang commission na makukuha pag madami kang na-invite. So, ganun lang kadali. So guys, sobrang legit nitong Epoch game guys. So kanina yung balance ko ay 4,000 pesos. So nag-withdraw ako kanina ng 2,000. Ito yung email guys na naging successful yung pag-withdraw ko. Ayan. Tapos pumasok na sa Gcash namin. Sobrang legit guys. So, please click the link in the comment section para ma-download nito.